News Break! Oras na mula sa PTV4, siya po'y taga-Baliwag, Bulacan. Sa ngayon po kay nanay, meron po daw po siyang diabetes at dahil sa diabetes po niya, nangingitim po yung kanyang mga paa. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price, 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. PZXL News Break! Mga kasama narito ang mga balita sa oras na ito. World War sa mga PCSO official, pinatitigil na ng ilang mambabatas. Kasama natin sa balita si Radyoman Conde Bata. PZXL Report! Umapilang ang ilang mga kongresista sa mga PCSO officials na tigilan ng World War. Ito ay kaugnay sa banggaan ni PCSO General Manager Alexander Balutan at PCSO Director Sandra Cam na nag-ugat sa mag-aarbong Christmas party ng ahensya at iba pang anomalya na ibinabato ng bawat isa. Ayon kina Bicol Forty List Representative Rodel Batucabe at Quezon City Representative Winston Castelo, dapat natigilan na nila Balutan at Cam ang kanilang iringan at gampanan na ang mandato na tumulong sa mga nangangailangang kababayan. Sa halip na magbatuhan ng putik sa isa't isa ay mag-concentrate na lamang ang mga ito kung papaano dodoble ang kita ng PCSO sa mga susunod na taon. Kailangan anyang magtulungan dahil isang collegial body ang PCSO at hindi may papatupad ng mga polisiya o programa kung walang pag-aproba mula sa board. Paalala pa ng mga kongresista, cooperation at hindi competition ang kanilang dapat na gawin para maihatid o mabigyang serbisyo ang taong bayan. Kasama mo sa kamera, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558, Tatak, RMN. Salamat, Radyoman Conde Batak. Bilang ng mga bulok na sasakyan na hinuli ng I-Act, umabot na sa mahigit 1,000. Kasama natin sa balita si Radyoman Mike Guyan. PZXL Report! Nasa 1,185 na bulok ng mga sasakyan ang winalis sa kalsada ng tinatawag na Interagency Council on Traffic mula nang ipatupad ang tanggal bulok sa Metro Manila mula January 8 hanggang January 30. Ayon kay Elmer Argano, ang pinuno ng Interagency Council on Traffic and Communication Services, mula sa naturang bilang 75% ay mga public utility jeepney na may dispalinghadong ilaw, kalbong gulong at walang handbrake. Nasa 1,098 naman ng mga pasahero na stranded ang naserbisyohan ng IAC ng libreng sakay, bunsod naman ng shortage ng public utility jeepney. Anya, mga hinuling sasakyan na inimpound habang ang ilan naman ay sinilbihan ng supina. Muling pinaalala ni Argano na hindi dapat na makipagmatigasan ng mga driver at operators sa halip ay sa ayos na kailang mga sasakyan para muling makabalik sa kalsada. Kasama mo sa Quezon City ang inyong radyoman, Mike Guyawin ng DZXL 558 Attack RMN. Maraming salamat, Radyoman Mike Guyagoy, sa karagdagang balita. I-like lang po kami sa Facebook. Hanapin ang RMN News Nationwide at The Sound of the Nation at ang DZXL 558 Manila. Follow us sa Twitter, twitter.com/newsrmn. At watch us sa YouTube, DZXL 558 live stream. At visit our website, rmn.ph. Kasama nyo sa extra large na mga balita, ako si Radyoman Lourdes. PZXL News Break! Ang mga extra large na balita
Manila ay live na ngayon sa Facebook at sa YouTube. Para sa Facebook Live, punta lamang sa RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Sa YouTube, hanapin ang DZXL 558 livestream. Sundan din ang aming Twitter account, twitter.com/newsrmn. I-like kami sa Facebook, RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. At bumisita sa aming website, rmn.ph. Ang mensahe mula sa presidente ng RMN Network, Mr. Eric Canoy. RMN is digital. Using the latest in digital technology, RMN is reaching beyond radio. RMN is now present in mobile, internet, electronic billboards, may promo and events, and soon, television. Kaya abangan ang RMN, Radio Mindanao Network. All-in-one, all-around, and digital. Ang RMN DZXL 558 Manila, hindi lang ngayon sa radyo mapapakinggan, kung hindi live na rin sa YouTube at sa Facebook. Ayos ah! Ihahatid sa taong bayan. Basta may nangangailangan, It's a bird! maaasahan. It's a plane! Basta kasiyahan, di uurungan. It's Call me RMN for short. At bago ko sa inyo ipakita ang aking superpowers, let me introduce to you the man responsible kung bakit ako naging Radyo Man. The original Radyo Man, Mr. Eric Canoy, the Chairman-President of RMN. Ngayong taon, 65 years na po ang RMN. From its humble beginnings in Cagayan de Oro, it has grown to the country's largest radio network. A network that is all-in-one, all-around, and digital. RMN is all-in-one. Balita, basta Radyo Man, straight to the point. komentaryo, walang takot ang Radyo Man. serbisyong publiko, Ang Radyo Man ay handang tumulong sa bayan. drama, May kurot sa puso ang idol niyong Radyo Man. at patawa. Radyo Man, ang taray. May musika pa. Siyempre, master na dyan si Radyo Man. Classic! Lahat click na click sa masang Pilipino. RMN is all around. May 65 radio stations na sa buong Pilipinas at 36 stations ay nasa top 3. RMN is digital. Using the latest in digital technology, RMN is reaching beyond radio. RMN is now present in mobile, internet, electronic billboards, may promo and events, and soon, television. Kaya abangan ang RMN, Radio Mindanao Network, all-in-one, all-around, and digital on its 65th year.
For its 65th year, RMN is the dominant radio network in the country today. RMN is all in one. Lahat ng hanap mo nandito. Sa AM, top rating ang RMN News, commentaries, and public service tulad ng Straight to the Point, Unang Radyo, Unang Balita, RMN Centro Servicio, at marami pang iba. Top rating din ang mga drama tulad ng Kung Ako Ang Pasultihon, Kini Ang Akong Suliran, Mga Sugilanon ni Ulang Imoy, at marami pang iba. Pagdating sa FM, patok na patok ang mga jokes, music at iba pang pakulo sa Dear IFM. Time to share. I am Mama Sang Banwa. Eyeball. Sari-saring programa para sa sari-saring panlasa. Marami pang parating na siguradong maiibigan at susubaybayan ng masang Pilipino. This year, inilunsad ng RMN ang mas malakas at mas exciting na IFM Manila. Me, Myself, and I. Ay gising na. Ay sa umaga. Ay sa tanghali. IFM Comfort Room. Ay sa hapon. Ay sa gabi. Ay Confessions. RMN is all around. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, top rating ang mga RMN, AM and FM stations. Number 1 ang DYHP Cebu, DYHB Bacolod, DYRI Iloilo, DXCC Cagayan de Oro, DXDC Davao, DXMD General Santos, at marami pang iba. Number 2 ang DWWW Mega Manila, IFM Dagupan, IFM Bacolod, at marami pang iba. Nasa top 3 naman ang IFM Baguio, IFM Lawag, at more stations. Malakas na sa AM, malakas pa sa FM, pero ngayong 65 years na ang RMN. The goal is to go beyond radio, to reach out to more people through digital technology. Sumisikat na ang RMN Digital with over 2 million views in just 4 months. Ang RMN pages sa Facebook with over 1 million total followers, reaching over 11 million Facebook users. Visible na rin ang mga RMN electronic billboards sa mga high-traffic areas sa Cebu, Bacolod, at marami pang lugar. Idagdag pa natin ang super patok na events at promotions. Lahat ng ito para maabot at makakonek sa mas maraming masang Pilipino. But the efforts of RMN don't end there. Radio Mindanao Network Foundation is inspired by the passion for public service of RMN's founder, Don Henry Canoy, as well as the employees' daily exposure to the needs of their community. Every year, RMN holds outreach programs. The foundation has become a way for RMN to help improve the lives of the masang Pilipino. Lahat ng ito ay kaisa sa layunin ng gobyerno na mapaganda ang buhay ng nakararami. Daghang salamat sa inyong suporta. Kini si Attorney Rufil Fernandez Banyok, radyoman ng DYHP RMN Cebu. Salamat sa inyong suporta. Kini si kasamang Ray Maraonay, ang radyoman sa DXCC RMN Cagayan de Oro. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ako po si Idol Dagol. Ako naman po si Inday Jutay. At kami ang inyong radyoman ng IFM Manila. Madamo nga salamat sa inyo suporta. Ini si Mama Monieka, ang radyoman sa IFM Iloilo. Kini ang inyong radyoman sa IFM 93.9 Cebu, Mikey Gong. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw sa atong mga programa.
For our 65th anniversary, nag-isip po kami na isang gimmick to help you remember that RMN is always ready to help and serve you kahit anong oras, kahit saan sa mundo. Kaya nag-isip po kami ng Radyoman. Pero para sa amin, kayo ang tunay na superhero. Taon-taon, ang daming pagsubok ng ating dinadaanan. Pero hindi kayo umaayaw. Laban pa rin ang laban. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya, magkasama pa rin tayong walang iwanan. As our way of saying thank you, we dedicate our 65th anniversary to you, our dear listeners. Wala kayo, wala rin po ang RMN. Maraming salamat sa inyo. Daghang salamat ng tanan. Maliwanag pa sa araw, ang masang Pilipino ang nasa puso at diwa ng Radyoman. Kaya di kaila na ganun din ang RMN sa kanyang mga taga-subaybay. Now that it celebrates its 65th year, RMN further strengthens this bond by being all in one. My news, entertainment, at public service all around sa buong Pilipinas at digital para maabot ang mas marami pang masang Pilipino. RMN at 65, all in one, all around, digital. RMN, reaching millions nationwide. Ang mga extra-large na balita hatid ng DZXL 558 Manila ay live na ngayon sa Facebook at sa YouTube. Para sa Facebook Live, punta lamang sa RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Sa YouTube, hanapin ang DZXL 558 Livestream. Sundan din ang aming Twitter account, twitter.com/newsrmn. I-like kami sa Facebook, RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. At bumisita sa aming website, rmn.ph. Ang mensahe mula sa presidente ng RMN Network, Mr. Eric Canoy. RMN is digital. Using the latest in digital technology, RMN is reaching beyond radio. RMN is now present in mobile, internet, electronic billboards, may promo and events, and soon, television. Kaya abangan ang RMN, Radio Mindanao Network. All in one, all around, and digital. Ang RMN DZXL 558 Manila, hindi lang ngayon sa radyo mapapakinggan, kung hindi live na rin sa YouTube at sa Facebook. Ayusa! Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita, Sound of the Nation.
Pero when we say na annulled na yung kasal mo, totally, talagang back to zero yun. Walang pakialaman church. O, pag annulled po, opo, wala pong, wala pong kinalaman po yun, yung canon law at saka yung ating civil law. So, magkaiba po talaga yun. Pag ikaw ay annulled po ang kasal ninyo at nagkaroon po ng decision, declaration of nullity or meron pong annulment decree, yan po talaga ay putol na at wala na pong visa. Yan po. Ilang taon po ang itinatagal ng legal separation at yung annulment sa korte? Sa korte po, depende po yan sa docket po ng korte. Kung marami pong kasong hinahawakan ang court kung saan tayo nakapag-file, which is kung nasaan po tayo nakatira, baka po matatagalan, no? Depende po yan sa schedule ng hearings. Pero pag ito po, no, normally po kasi pag tayo ay nag-file ng petition, pinapasagot po yung ating yung atin pong yung respondent, yung isa natin, yung asawa natin. And usually po nagkakaroon din ng mediation muna. May dumadaan po sa proseso na pinagbabati muna ang mga partido at kung sakaling kaya pang magpatawaran, pwede pong maudlot yung pagsasampa ng petition for legal separation. Ang tatandaan lang din po natin, no, sa petition for legal separation po, kailangan lang po may file yan within 5 years from the time of the occurrence of the cause. Ibig sabihin po, yung mga binanggit ko kanina na physical violence, drug addiction, sexual infidelity, abandonment, kailangan po within 5 years, simula na yung mga yun ay lumitaw, saka po tayo magpa-file. Kasi pag lumagpas po ng 5 taon, ay hindi na po natin maifa-file yon at hindi na po tatanggapin ng korte yung yun as basihan para po mag-issue ng decree of legal separation. At dadagdag ko na lang din po, Mr. Opo, go ahead. Sa legal separation po, pag nagkaroon po ng decree of legal separation, at any time, after po ma-issue yon, ay maaari pong mag-reconcile yung parties. At pag sila po ay nag-reconcile, maaari po silang bumalik sa korte at sabihin nilang kami ay nagbabati na. At maaari pong ma-revoke po yung decree of legal separation. So yun po ang pwedeng mangyari pag legal separation lamang. Pero pag annulment po, hindi na po kayo makakabalik doon sa korte na nag-issue ng decree of annulment at para sabihin po na bawi na lang o ano na lang, babalik na lang po tayo, makikipagbalikan na lang. So yun po ang isa pang mga pinagkaiba ng legal separation. Okay, for example, sinasaktan ka. So annulment ang gusto mo. Walang walang limit na taon. Actually po wala po tayong, hindi po basis kasi ang physical violence for annulment. At most po, ang physical violence po is a basis or is a ground for legal separation lang po. Opo. Maaari po kayong mag-resort to violence against women and children. Pwede po yun, no? Pero yun po ay criminal case. Hindi po nun naaapektuhan ang inyo pong legal status or ang inyo pong civil relationship. Pero po, maaari po siyang makulong. At yun po ang ating record. Okay, for annulment attorney, for example, nagkaayos kayo, di ba? May may kasunduan. Para hindi na lumaki. Usually, ganun ang ginagawa ng mga sa korte. Pag-aayusin, pagkakasundo, saan kayo mag-meet halfway, di ba? Hindi ngayon, hindi tinupad. Siyempre sa simula, okay yan Mga 2 to 3 years, for example, hindi na tinupad, for example, yung nilalaman na kasunduan. Pwede bang ituloy ang kaso? Pwede naman po, no? Kung sakali pong meron kung nagkaroon ng mediation at sinuspend po yung, or in-archive yung kaso ninyo. Okay. So, pwede pong matuloy po yun, no? Depende po rin yan kung ano po ang dahilan, kung bakit ba, ano po yung usapan na hindi natupad, no? Pag tayo po ay nagpapa-annul, pinag-uusapan po dyan ang issue po ng property relation. In fact, yan po ang isa sa mga matatagal na parte ng annulment. Sapagkat nandyan po kinakailangan i-compute na kung magkano ba yung conjugal properties ng mag-asawa. Pag tayo po ay nag-file ng petition for annulment, kasama po yun dahil pag pinutol na po natin ang legal relationship nila, pati po ang property relations ay kailangan pong isaayos na. So kaya po, doon po lahat ng mga usapin tungkol doon sa properties pinag-uusapan din po doon. Kung sakali naman po nagkaroon ng mediation, nagkaroon ng suspension doon at hindi po nagkaroon ng peaceful resolution, or kung nagkaroon man ng peaceful resolution at hindi po sinunod ang usapan, then maaari pong maging contempt of court po yon. At tayo ay hindi sumunod sa utos ng korte at maaari po tayong ma-penalize ng korte po. Kahit na ilang taon? Kung yung
case po. Depende po yun. Kasi normally po, kapag nagkakaroon ng mediation or ilang conciliation po, kung nagkabati naman yan, then na-dismiss na rin po yung case dahil nga po nagkabati naman na. At any rate, like for example po, pag petition for legal separation, pwede naman po mag-refile po noon. For example, sa annulment naman na hindi natuloy kasi nagkaayos kayo, pero may kasundo. Sabihin natin, nagkahiwalay na nga, pero may agreement. Pero nagkahiwalay na po, ibig sabihin nagkaroon na po ng decree of annulment. Wala pa naman. Ibig sabihin, okay, hiwalay na tayo, so nagkaayos naman tayo sa court na ito yung mga kasunduan natin para hindi na magastos, pero wala naman pong decision yung court doon. Yan, yung para pinag-ayos na lang kayo ng court, hindi natupad yung mga napag-usapan doon. For how many years pwede bang i-file uli yung kaso? Depende po kung nahahanap pa po natin kung nasaan yung kaso, no? Kasi kung yan po siguro 1-2 taon lang, baka yung case po nakastall lang or naka-archive lang doon po sa korte kung saan tayo nag-file. Pero kung sakali pong napakatagal na panahon yan at hindi na mahanap ng korte o ng clerk of court kung saang branch, saang korte natin na i-file yun, then baka po kailangan natin mag-refile. Okay. So, i-refile. Opo. Baka po mag-refile. Okay. Sa inyo pong karanasan, attorney, ano ho ba yung mas inilalapit sa inyo? Annulment, legal separation? Normally po kasi ang karamihan ng lumalapit po sa amin, no, dito po sa PAW, actually based from yung personal na karanasan ko na lang din po, no, karamihan po ang lumalapit po ay physical or sexual violence, economic violence. Yung economic violence, ito yung hindi nagbibigay ng sustento? Opo, or yung dinedeprive po natin yung kababaihan ng kanyang ng pera na ating binibigay dati para lang to give in to our demand. And yung isa pa pong dahilan po, Miss Lourdes, ay yung sexual infidelity. At pareho po yan, no, both for sa lalaki at sa babae. Meron din pong instances and incidents of sexual infidelity na yun po ang nagiging dahilan kung ba't tumihingi po ng legal separation yung mga tao. Okay. Minsan ho, may issue. Ano ba yung usapin na mas gusto kong siya yung mag-file mas gusto kong ako yung mag-file. Ano ba yung pride na lang? Pagka ganyan po, actually kasi po kapag ganito pong mga uri ng kaso, no, kapag ang ating pong ipa-file ay legal separation, meron po talagang guilty and innocent spouse. Diba? Meron pong nagkasala at meron pong inosente. Pero pag yung annulment po, like for example, kung tayo po ay, may psychological incapacity, hindi naman po masama yun kung ikaw ang dahilan. Ikaw yung busy sa trabaho at hindi makakomply sa iyong marital obligation. Hindi naman po yun masama, no? And in fact, ang annulment po on the basis of Article 36, which is yung psychological incapacity po. Hindi ibig sabihin po nun na psychologically incapacitated ka na magpakasal kahit kanino man. Ang ibig sabihin lang po nun na nung kayo ay kinasal sa itong babae or lalaki na ito, kayo ay psychologically incapacitated, at least with respect to this person. Pero hindi ibig sabihin po nun na hindi na kayo kailanman pwede magpakasal sa ibang tao. Yun po. Oo. May tanong ho tayo. Sige po. More than 20 years na po akong hiwalay at pareho namang hindi kami interesado sa marriage. Anong pwedeng ground ng annulment? More than 20 years. Siguro I think may parehong buhay na itong dalawa. Opo, no? Pagka ganyan po, so kasi kinasal po sila, siguro, no? Ang maganda po muna dyan ay imbestigahan nila yung kanilang, yung kanila pong contact of marriage. Ibig sabihin po, i-trace po muna nila yung mga documents nila. Kasi minsan po, no, may mga lumapit nga pong ganyan na sabi nila, kasal sila 20 years ago. Pagtingin po sa register, sa local civil register, wala naman pong nakalagay o wala naman pong record ng kanilang kasal. Kung ganun po, baka kailangan lang magpapadeclare or declaration of nullity. Minsan nga po, may lumapit din po sa akin. Ang sabi po niya, kinasal po siya nang siya ay 17 years old. Oh, minor de edad. Opo, tapos 20 years na silang hiwalay daw. Ang sabi ko po, hindi nyo kailangan isipin ng legal separation or annulment. Ang kailangan nyo po tignan ay declaration of nullity. Kasi ang Article 35 po ng ating Family Code, pinagbabawal po na magkasal ang parties pag may isa pong minor de edad. Opo, no? Pagka ganun po, ibig sabihin po nun, magpapadeclare lang po kayo na null and void ang inyong kasal. So kahit na nagkaroon ng marriage contract, for all intents and purposes po, maaari pong ma-declare null and void yun
kung sakaling mapatunayan yan, talagang below the age of majority po yung isang partido, yung isang kinasal. Pero what if, ilagay natin, na 20 years na silang hiwalay pero both nasa legal age na ikinasal? Apo. So assuming po na valid talaga yung marriage, no, na meron talagang meron silang legal capacity. Check din po dyan kasi no, yung paano po ba na-solemnize yung marriage? Sino po ba yung solemnizing officer? Yan po yung mga requisites, yung formal and essential requirements po ng marriage. No? Pag na-check po natin at mukhang lumabas talagang, valid talaga ang kasal namin noon, then hindi po pa rin talaga natin mapaghihiwalay yung ating kinontract na marriage sapagkat wala po tayong divorce law. Okay. Ang maaari po nating pwedeng i-apply ay yun nga po, no, legal separation or annulment through Article 36 of the Family Code. Wala yan sa tagal ng taong naghiwalay kayo. Wala po. At wala rin po sa kahit na dinamin ng anak sa ibang tao. Hindi rin po maapektuhan po nun ang ating legal relationship. Eto po, what if nag-file ng annulment, hindi pumayag ang isang partido? Hindi naman po kailangan nagko-consent o pumapayag ang isang partido. Kasi pag tayo po ay nag-file ng annulment, tinitignan po natin dyan, no, what is the truth? Kung ano po ba sa kanilang dalawa, ano po ba yung unang-una pag annulment yan under Article 45, meron po kailangan banggitin na basis na nakalagay po dito sa ating family code. So yun po yung i-check po ng korte. Hindi po yung consent ng ating spouse ang kailangan po. Kasi narinig ko to, attorney, na dapat daw pumirma yung kabilang panig. Not necessarily naman po, no. In fact, pag tayo nga po ay nag-file ng annulment case po, no, ang tumatayo po dyan ay ang Solicitor General at siya po ang nag-o-object para po sa state, para po sa Pilipinas. Kasi it is in the public interest or in the best interest of the country po, no, as a matter of policy po natin, public policy natin, na proteksyonan ang contract of marriage, yung sanctity of married life. So ang ating pong gobyerno through the Solicitor General, sila po ang uma-appeal. At siya po ang nag-iimbestiga kung nagko-collude or nagkakaroon ng conspiracy and collusion yung dalawang mag-asawa para magpalabas ng dahilan kung bakit sila magpapaanal. So kukontrahin po yan ng ating pong... So for example, ako ay magfa-file. So file lang ako, wala ako mga documents na kinakailangan kausapin yung ex ko or yung dati kong asawa na dapat pirmahan yung ganito ganon. Wala po, tama po yun. Wala po. In fact, pag legal separation nga rin po, di ba, kayo po ay mag-a-allege ng ground or ng basihan. So hindi po talaga natin kakailanganin yung kanyang consent. Attorney, marami pa kaming tanong sa inyo. Okay lang ho ba na pagpahingayin ko muna kayo at mag-news break tayo? Sige po. Attorney, maraming salamat ha. Ang ganda ng ating paksa ngayon, annulment. Kasi sabi nila ito lang daw yung hindi tinatanggap sa di ba? Kasi sa Pilipinas dapat till death do us part. Kahit binubugbog ka na, sige, till death do us part. Si Attorney Gab Ignacio, babalikan ho natin maya-maya lamang. Bigyan daan po natin yung ating mga news break. Sa ngalan ho ni Princess Javier Castro, ako pa rin pong inyong radyoman, Lourdes Escaros. At ito po ang programang Sentro Serbisyo sa Hapon. Magbabalik ho tayo, ilang sandali po lamang mga kasama. DZXL, Sentro Serbisyo sa Hapon. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. May tanong kami sa mga misis. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Naririnig nyo?
nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pagtimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mabilis, garantisado, maaasahan. Kaya't mag-I-Remit, I-Remit. May ngiti sa bawat padala. I-Remit, I-Remit. I-Remit, may ngiti sa bawat padala. Mabilis, garantisado, maaasahan. Kaya't mag-I-Remit, I-Remit. May ngiti sa bawat padala. I-Remit, I-Remit. I-Remit, may ngiti sa bawat padala. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito oh! New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. DZXL News Break. Mga kasama, narito ang mga balita sa oras na ito. 4 na tren na Metro Rail Transit 3 tinanggal muna sa kanilang depo. Kasama natin sa balita si Radyoman Mike Guyago. DZXL Report. Lourdes, muling nagtanggal Metro Rail Transit o MRT3 sa kailang line ngayong araw na ito. Nagni 3 Media Relations Officer at Babalikan ho natin ang report na yan ni Radyoman May Guyagoy. Malacanang muna tayo. Hindi raw gagawa ng hakbang ang palasyo para linawin sa Korte Suprema ang kapangyarihan ng Office of the President sa suspension order kay overall Deputy Ombudsman Karandang. Kasama natin sa balita si Radyoman Deo de Guzman. DZXL Report. At babalikan natin si Radyoman Deo de Guzman, balikan natin si Mike Guyagoy sa issue pa rin ng mga tren sa MRT3. Radyoman Mike! DZXL Report! Radyoman Lourdes, muling nagtanggal ang pamunuan ng Metro Rail Transit o MRT3 ng ilang tren sa kailang main line ngayong araw na ito. Sa paliwanag ni MRT3 Media Relations Officer Ali Narvaez, 4 na tren itong inalis sa magkakaiwalay na aberya na nangyari. Ito'y magmula kaninang alas 8 ng umaga hanggang pasado alas 10 ng umaga, bagamat hindi naman nakapagtala ng unloading incidents. Lahat anya na problemang technical ay dahil sa tinatawag na electrical failure sa motor ng bagon, kung kaya't minabuting dalhin sa MRT depot para kumpunihin. At sa mga oras na ito ay meron lamang 8 running trains ng MRT3, kung kaya't pinaghahanda muli mga commuters sa mga inaasahan na mababawasang mga tren na biyabiyahe. Noong nakaraang linggo ay nabuluga maraming mananakay ng train sa mahabang pila at tambak na pasahero ng mga istasyon dahil karamihan sa tren ay under maintenance. Kasama mo sa Quezon City ang inyong Radyoman, Mike Guyawin ng DZXL 558 Attack, RMN. At balikan natin ang report ni Radyoman Deo de Guzman, ang Malacanang hindi gagawa ng hakbang para linawin sa Korte Suprema ang kapangyarihan ng Office of the President sa suspension order laban naman kay overall Deputy Ombudsman Arthur Karandang. Radyoman Deo. DZXL Report.
Giniwala lang ng Palasyo ng Malacanang kay Overall Deputy Ombudsman Melchor Arthur Carandang ang pagdilinaw sa Korte Suprema sa kanyang pagkwestiyon sa pagkakasuspindi sa kanya ng Office of the President. Ayon kay Presidential Spokesman Secretary Harry Roque, naninindigan ang Malacanang na mayroong karapatan ang OP o Office of the President na disiplinahin ang Deputy Ombudsman dahil hindi ito isang impeachable position o officer of the government. Sinabi ni Roque na hanggang hindi nakakakuha ng Temporary Restraining Order o TRO si Carandang sa Korte Suprema ay epektibo pa rin ang kanyang 90-day suspension. Matatandaan na sinuspindi ng Malacanang si Carandang dahil sa kasong grave misconduct matapos nitong ilabas ang peking bank statements ni Pangulong Rodrigo Duterte na una na niyang ginamit ni Senador Antonio Trillanes IV sa kanyang expose sa umunay tagong yaman ng Pangulo at ng kanyang pamilya. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Mandeo de Guzman ng DZXL 558 Tatak RMN. Maraming salamat, Radyo Mandeo de Guzman. DZXL. Mas maraming balita sa Facebook. Hanapin lang ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation, at ang DZXL 558 Manila. Follow us sa Twitter, twitter.com/newsrmn, at sa YouTube, DZXL 558 live stream. Visit our website, rmn.ph. At kasama po ninyo sa extra large na mga balita, ako si Radyoman Lourdes Escaro. DZXL News Break. DZXL 558 RMN Manila. Extra large sa balita at komentaryo. Extra large sa tugtugan at extra large sa serbisyo publiko. Okay mga kasama, balik ho tayo sa Sentro Serbisyo sa Hapon sa ngalan ni Radyoman Princess Javier Castro. Ako pa rin si Radyoman Lourdes Escaro. DZXL Sentro Serbisyo sa Hapon. Ang ating paksa ngayon, annulment. Kaya pwede na ho kayong tumawag sa 882-2371 hanggang 882-2376 sa may mga tanong, may mga gustong linawin sa issue ng annulment. At pwede mag-text na una hanggat dito pa si Attorney Gab Ignacio, 0921-431-1044. Ulitin ko, 0921-431-1044. DZXL Sentro Serbisyo sa Hapon. Attorney Gab Ignacio, live muli. Balik ko tayo sa ating programa. Miss Lourdes. Okay, eto may tanong tayo. May pending, actually hindi ko naintindihan pero baka maunawaan nyo. May pending annulment kami ng unang asawa ko. May isang anak kami. Ngayon may asawa na ako, may isang anak kami. Pwede ko po bang i-apelyedo sa akin yung bata kasi baka mahabla ako? Yung kanya pong... May pending annulment daw siya ng asawa niya. Ito po ba ay lalaki o babae? Wala siyang binanggit Okay po. May pending annulment daw sila ng, I think, yung unang asawa niya. May isa silang anak. Ngayon, may asawa siya, may isa rin siyang anak. So, pwede ko bang i-apelyedo sa akin yung bata? Okay po. So, ang ano po siguro dito, no, ang issue po dyan ay, sa malamang po siya po ay lalaki, yung inyo pong texter, no? Ang tinatanong po niya ay kung pwede bang ipangalan sa kanya yung anak niya doon sa pangalawang kinakasama niya. Ang sagot po dyan ay opo, no? Pwede po niyang ipapangalan sa kanya sapagkat meron po tayong batas na pinapayagan po ang pag-acknowledge ng at paggamit ng illegitimate child ng pangalan ng kanyang tatay provided na inacknowledge po nung tatay. So pwede po 'yan, no? Hindi naman po siya masasubject sa kahit ano pong criminal liability, lalo na po na meron na ring annulment proceedings on the way. Pero ang punto po noon, no, ang status po nung batang 'yan ay illegitimate child dahil siya po ay born out of wedlock. Dahil po definitely kung siya po ay andun po sa yung anak po nung second na kinakasama at dahil hindi pa po annulled yung first marriage, then ibig sabihin po nun, illegitimate child po talaga yung bata. And as a result, kahit na illegitimate child siya, meron pong right, no, ang bata po at meron din pong possibility na gamitin ang last name ng kanyang tatay
based po sa isang batas na I just forgot the number po, no, pero meron pong batas na inaalaw po, provided na in-acknowledge expressly and in writing ng tatay na anak niya yung illegitimate child po na yun. So kinakailangan pa ng sulat? Meron pong ano yan mayroon pong mga requirements. One of which is po kung pumirma naman po siya sa kanyang birth certificate, certificate of live birth ng bata, then ano na po yun, for all intents and purposes, yun po ay presumed valid. So yun po ay isang acknowledgement na. Pero kung sakali pong may birth certificate na yung bata dahil matagal na pong pinanganak and then gusto po niyang ipagamit yung kanya pong pangalan, then kailangan po may written acknowledgement po. So yung pagpirma niya sa birth certificate, okay na yon? Opo, okay na po yan. Pero kapag hindi po, pag ang birth certificate po, ang pangalan po nung nanay, or surname nung nanay yung ginagamit po doon, then kailangan pa po niya mag-execute ng written acknowledgement para po magamit po nung bata yung kanyang last name. So hindi siya pwedeng kasuhan? Hindi po. Based po sa kahit po gamitin niya, hindi po. Well, pagka ang lalaki po kasi ang nangaliwa, yan po ang isa sa mga pangit sa ating batas. No? Meron pong inequality or hindi pagkakapantay. Kapag pag ang lalaki po ang nangaliwa, kinakailangan pong ibinahay pa muna niya or ang pangangaliwa ay under scandalous circumstances para po pumasok sa tinatawag na concubinage. Yun po yung krimen, concubinage. Pero pag babae naman po ang nangaliwa, one instance lang po, yan po ay, it will be tantamount to adultery. So adultery po pag ang babae ang nangangaliwa, concubinage naman po kapag ang lalaki ang nangangaliwa. So, ang pinagkaiba po nun, ang adultery po, hindi kailangan na ibinahay or hindi kailangan na mahuli kayo under scandalous circumstances ang kanilang pagsasama upang maging liable for the criminal case. So, unfair nga talaga, di ba? Opo. So, yun po yung hindi pantay doon sa ating, sa ating pong revised penal code. Eto pa ho, ask ko lang, kapag na-annul na ang kasal namin, pwede na ba na hindi ko na gamitin ang apelyido ng asawa ko? Opo, pag annulled na po. Opo, pwede na po. Pero nasa order ba yon? Ilalabas din ba sa order yon? Opo, actually parang I have no personal experience po with handling that. Pero ang alam ko po, as far as I know, i-register po ninyo yung decree of annulment na yun Parang ipapakita po ninyo sa Register of Deeds. May application lang din po na gagawin for that. Pero ano po kasi yan susundan po naman dapat ng ating civil entries, ang ating civil status. So kung tayo po ay annulled talaga tayo legal na, then dapat po talaga it will as a matter of course dapat po lalabas din po yan sa ating sa ating pong yung ating pong mga documents through civil registry documents, yung mga ganon. Ano yun, ikaw pa mag-follow up nun, attorney, or bibigyan na ng kopya ng korte yung civil registry? Alam ko po ang magfa-follow up po nun ay yung applicant. Ang gastos pala, grabe. Kasi ang personal experience ko po dyan is kasi may pinsan po ako na ganyan din ang dinaanan. Alam ko po kailangan siya pa ang magpa-follow up at mag-check po at po-process nun para po para malaman lang kung nasa apelyido mo na. Para po kasi ang yun naman po pagka kasi ang problema po siya pagka yung mga ating mga government documents ay iba-iba like tulad ng passport, ang driver, lalo na at ang dami nating ID, di ba? Ang passport po natin ay 10 years na, so ibig sabihin pagka di ba 10 years po ninyong nandun sa pangalan ninyo yung ganung last name. Kaya pala dapat pag nagpakasal ka, inaalam mo talaga, no? Yun din po, I think meron pong mga iba kasi na ang tingin, basta kinasal, gagamitin mo kagad automatic yung pangalan po ng asawa, yung lalaki. Yung surname ng lalaki, hindi po totoo yun kasi sa atin pong New Civil Code din, nakalagay po na may 3 options po. Yung babae. Number 1 is to use the surname of the spouse, the husband. Number 2 is to use the name of the husband, the surname of the husband with a hyphen. Okay. So, kuwari parang Alpha-Bravo, parang ganun po, Pero, yung babae, kahit kasal siya, may right siyang gamitin pa rin yung apelyido niya. Or yun po, yung third po is yung gagamitin niya yung kanyang name na walang pinagbago sa kanyang pangalan. Pwede rin po yun. So, legal yun? Option. Legal po yan. At sanction po yan ng ating New Civil Code. Okay. Oo, pwede pa rin pala. Kaya po, di ba, minsan may mga nakikita kayo na ang kanila pong mga last name ay may hyphen, mahabang-mahaba, may
Kasi ibig sabihin po nun ang kanilang last name ay dinikit nila sa last name ng kanilang husband, pero ginagamit nila pareho. So, pero okay lang at legal din na ang gamitin mo yung pangalan mo nung dalaga ka pa. Opo, pwede rin po yun. It will not affect po your civil status. Kasi kahit po gamitin ninyo yung maiden name ninyo, ang ibig sabihin pa rin po nun ay only with respect to the name po yun. Pero ang inyo pong civil status ay married. Diba po? So okay lang po yung kahit na hindi gamitin ang last name ng lalaki. Attorney, ito pa. Yung PAW daw ba ay tumatanggap ng mga kaso like legal separation and annulment? Opo, subject to qualifications lang po, no? Depende po sa merit kita and niya. sa indigency test po. Yung merit test po, paliwanag ko lang din. Sige po. No? I would like to take this opportunity po to explain din. Ang merit test po ay tinitingnan din namin yung validity ng claim. Kasi minsan din po, nainis lang o kaya nakulitan, gusto na mag-file ka agad ng legal separation or kung ano man. Siyempre tayo po ay officers din of the court. Ibig sabihin po tayo ay magpi-plead lang ng yung mga bagay na alam nating totoo. So tinitingnan po natin ng merit, no? Kung meron po ba talagang basihan. And then secondly po, dyan po natin titignan yung indigency test naman. Kung ang ating pong kliyente ay qualified po based po sa requirements po ng ating batas, na ang client po dapat, ang indigent po, ay may income na below 14,000 pesos kapag siya po ay nakatira sa Metro Manila, 13,000 pesos and below po kapag siya po ay nakatira sa isang city outside of Metro Manila, and 12,000 po kapag outside of any city sa sa buong Pilipinas. So yan po yung number, no, 14, 13 and 12,000 pesos. Sa madaling salita, kung malaki ang sahod mo at lumampas ka dyan, hindi ka pwede. Opo, actually, hindi po yan gross, no? Yan po ay net monthly income din po. So, ibig sabihin, pag tayo po ay sumisweldo ng kahit na 30,000 pesos, pero kung tayo naman po ay may mga loans at meron din po mga deduction at ang ating po magiging net income ay bababa po sa 14,000 pesos, tayo pa rin po ay considered as indigent for purposes of availing free PAW legal services. At ang pension po, hindi rin po kasama po yun sa bilang, so hindi po yan income. Pag ikaw po ay pensioner na, hindi po yun considered as income. So tatanggalin yung mga loans mo doon, kung medyo mababa, pwede ka. Opo, at yan po ay mga loans po na dinideduct po sa inyo pong sweldo. Hindi po yun, yung kuwari. Kung ang car financing po ninyo ay nandun po sa deductible ng inyong sweldo, okay po yun. Pero kung yan po ay loan na dahil tayo ay kumuha ng separate loan para bumili ng kotse, hindi po yun considered as a deduction in your net income, in your gross income. So, and walang pakialam kahit na government employee ka or not, pwede? Opo, wala po. Wala pong distinction. In fact, kahit po nga foreigners, minsan kami ay nakakapagbigay ng tulong sapagkat basta meron po nangangailangan ng legal assistance dito sa buong Pilipinas, bibigyan po natin. Pero walang package doon, attorney, kapag annulment? Oo. Bawal na bawal po yun, no? Hindi po natin kinokonsente yung mga ganyan po. Oo nga, narinig ko na yun package deal. Tayo po ay pinapasweldo po ng taong bayan. So kahit piso po dapat wala pong ibibigay. Attorney, good afternoon. Ako po'y nagpakasal 16 years old. Nagkaroon kami ng 3 anak at nagsama kami ng 13 years. Tapos po, naghiwalay kami ng 21 years. Mas matagal ang hiwalay sa pagsasama. Ano po ang pwede kong gawin para maging legal ang paghihiwalay namin? Pero sila po ay kinasal po nung 16 years old po sila. 16 years old daw siya nang ikinasal, yung ating texter. Opo, okay Then, po. Okay. Hindi ko alam kung babae or lalaki, basta 16 years old daw siya kinasal. May 3 silang anak. Naghiwalay sila at 21 years na silang hiwalay. So, paano rin maging legal ang paghihiwalay? Hindi ba talagang single siya from the beginning? Tama po yan. Ang galing! To begin with po ay void na po yung kanilang kasal. Simula po nung 1950, ang effective na po na batas ay ang ating New Civil Code. In fact, tawag lang po natin na New Civil Code, pero napakatagal na po nito, 1950s pa po. Yung ating pong New Civil Code, ang sinasabi po ang legal capacity natin ay ginawa po nila before nagkaroon ng time na 14 and 16 eh. Pag 16 po pag lalaki, 14 po pag babae. Pag family code po, ang nakalagay naman, noong 1988, in-establish din po na kailangan sundan niyo yung age of majority. Ng age of majority po natin ay 18 years old. So, ibig sabihin po noon, pag below 18 years old kayo,
nung kinasal, then magiging void po yung marriage on account of lack of legal capacity. Sa madaling salita, hindi siya kinasal. Opo, sa madaling salita po, nagkaroon ng kasal pero wala po itong Visa. legal effect. Uy, Opo. Yan naku. po ay null and void from the very beginning. 8162, wag mo nang intindihin yun kasi talagang walang visa ang kasal mo. Opo, so ibig sabihin po, ang kailangan po niyang gawin naman kung tingin niya at ginamit pa nga, kung sakali pong ginamit niya, no, ang kanyang status pagiging married, ang maganda pong gawin dyan ay humingi po siya or mag-file po siya ng petition for declaration of nullity of marriage. Kasi ibig sabihin po nun, hihingin po natin sa korte, ipapakonfirm natin sa korte na talagang null and void ang ating kasal. May bayad ho yun. Yun po ay may bayad pero wala pong bayad kung tayo po ay tutulungan ng ating opisina. So pwede niya pong ilapit sa ating district office po na pinakamalapit sa kanya para matignan yung kanya pong concern and mapag-aralan po kung siya po ay qualified. Okay, 8162, pwede kang lumapit sa pinakamalapit na PAW office. Apo. Para libre. At libreng wala. konsulta po muna. Libreng konsulta at syempre may mga documents yan, di ba, attorney, na gagawin. Apo. Okay. Kasal po ako at may isang anak. Pero hiwalay kami ng 7 taon na. May asawa na ako at iba at may anak kaming isa. Pwede bang isunod sa apelyido ko yung anak ko? Dito, may pending marriage annulment ako sa una. Yan po yata yung nasagot natin kanina. May pending, okay. Okay, ito na si Manuel Cardona ng Gimba. Well, anyway, nasagot na ni... Nasagot na po. Oo. Opo. Yan po yung kanina. Opo. Okay. May 4 po akong anak. 8 years na po kaming hiwalay. May anak na akong bago. Pwede ko bang hinga ng sustento yung 4 na anak ko sa ama nila? Sa unang asawa niya? Opo. Ayun po ang tanong, sustento. Opo. Pagka ganyan po, no, kailangan po natin tatandaan na kapag ang ganyan pong question, no, ang anak po ay may sariling karapatan humingi ng suporta sa kanyang magulang. Kahit na ang magpa-file po nun ay ang kanyang isa pang magulang. In other words, ang right po o ang karapatan ng asawa ay iba po sa karapatan ng anak na humingi ng suporta sa kanilang magulang. So, ibig sabihin po niyan, kapag yung 4 po na bata, no, na una, titingnan po natin meron pa po bang need or may necessity pa po ba for support. Kasi pag yan po usually ay above age of majority na at hindi na po nag-aaral or may kanya-kanya na rin pong pamilya, hindi na po makakahingi ng suporta yon, no? Okay. Ang support po that encompasses everything under the sun that is necessary for the for the sustenance of the child or the survivor or the spouse. So ibig sabihin po noon that includes shelter, food, transportation, etc. And usually po pag may nag-aaral, ibig sabihin pang tuition, pang allowance. So ibig sabihin po noon kung sakaling hindi naman na nag-aaral yung bata, in fact kung yung bata ay nagtatrabaho na, then hindi na po siya makakahingi ng support talaga. Okay. Attorney, sino ba talaga ang dapat suportahan? Anak at yung asawa or yung anak lang? Yan po ay anak at asawa. Depende po ngayon kung sakali pong nagkaroon kayo ng decree of legal separation, yung guilty spouse po ang magbibigay ng suporta dun sa innocent spouse. So, meron po kasi tayong mutual obligation. Pag sinabi pong mutual obligation, pareho tayong may obligasyon sa bawat isa na magbigay ng suporta. So, ibig sabihin po nun, pagka tayo po ay naghiwalay, nagkaroon ng iba-ibang pamilya, meron pa rin po tayo sa mata ng batas na isang mutual obligation magbigay ng suporta sa ating asawa at anak. Oo. Yung anak naman, ilang taon siya dapat suportahan ng kanyang magulang? What I mean, yung umiwalay na magulang? You can always ask po, no? At any time naman, at least, babang may necessity po, pwede kayong humingi po ng support doon sa magulang. Kasi ang halimbawa po dyan, hindi po natin sinasabing kailangan minor o kaya pag matanda, pag age of majority ka na, bawal na, no? Kasi minsan po, pag may special needs ang bata, kahit naman po above 18 years old yan, ay kailangan pa rin pong bibigyan ng tulong or bibigyan ng support ng magulang, di ba po? So, yan po especially kapag nag-aaral pa. Opo, at lalo na rin po pag nag-aaral pa. And in fact po, kahit nga pang college, no, pang tertiary level education, ay syempre kakailanganin pa rin po ng support ng mula sa magulang. Oo. Opo, ang support po kasi, no, dalawang ways po para makuha po yan. Yung isa po ay yung voluntary support. Yan po ay pag kayo, yung magulang ay nag-agree
at nagkaroon ng magandang usapan na ganitong amount ang ibibigay ko kada buwan. Yan po yung voluntary support. Paano kung hindi naman natutupad yun? Kontrata po yun kasi. Parang kontrata po siya, no? Pag hindi po nasusunod ang voluntary support, ang next step po na pwede natin gawin ay mag-file po for judicial support. Okay. Yan naman po ay maniningil tayo kumbaga sa tulong ng korte at uutusan ng korte na sundan ang yung kasulatan ng kung magkano yung support. No? Ngayon, doon sa court proceedings po na yun, titignan din nila dyan yung capacity po nung atin pong hinihinga ng support na magbigay. Kasi nangyayari naman po talaga no, na kung ang magulang natin, dati may trabaho, biglang natanggal, o kaya na layoff, nabawasan ng sweldo, so maaari pong magbago yung support, yung amount ng support na binibigay. Opo. So pwede po yan. No? Sa judicial support po, dyan po dinidiscuss po yun. Ngayon, kung sakali pong nagkaroon po ng court proceedings for judicial support at hindi po sumunod ang atin pong yung spouse po na sinisingil natin ay hindi nagbibigay, then siya po ay magiging in contempt of court at maaari po siyang ma-penalty at maaari po siyang ipa-aresto ng ating pong korte kung saan po kung kaninong order yung hindi po sinunod nung spouse po natin na yun. Okay, attorney, marami pa hong tanong at babalikan ko yung tanong na yan. Ano po yung usapin sa financial na tulong ng magulang? Ano ba yun? Merong bang merong bang kung percentage kung gaano kalaki yung sahod, dapat ganito ganon. Mamaya babalikan ko yan, Attorney Gab. Standby lang ho. Okay, mag-news break lang ho tayo. Ha? Si Attorney Gab Ignacio ng Public Attorney's Office, mga kasama, babalikan ho natin. At sa ngalan pa rin ni Princess Javier Castro, ako pong inyong kasama sa Sentro Serbisyo sa hapon, Radyoman Lourdes Escaro. DZXL, Sentro Serbisyo sa hapon. Hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang detergent mo ba dumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. DZXL News Break. Magandang hapon mga kasama, narito na mga balita sa oras na ito. Health Secretary Francisco Duque isasalang sa confirmation hearing. Kasama natin sa balita, Radyoman Grace Mariano. DZXL Report. Nabitin ang pagkumpirma ng Commission on Appointments o CA sa pagkakatalaga kay Secretary Francisco Duque III sa Department of Health. Ayon kay CA Committee on Health Chairman Senator Gringo Hunasan, si Duque muling sasalang sa CA hearing dahil may mga kongresista at senador pa ang nais magtanong sa kanya lalo na sa mga plano kaugnay sa kontrobersyal na anti-dengue vaccine. May isa pa rin anyang oppositor sa kumpirmasyon ni Duque bukod sa dalawang humarap kanina sa pagdinig. Sa hearing ngayong araw, maring itinanggi ni Duque ang akusasyon ni dating DOH consultant Dr. Francis Cruz na may mafia o sindikato sa DOH na nakinabang sa pagbili ng gobyerno sa 3.5 billion pesos na Dengvaxia. Binanggit din ni Duque na nakalagak sa Bureau of Treasury ang 1.16 billion pesos na halaga na ibinalik ng Sanofi para sa mga hindi nagamit na Dengvaxia vaccine. Ayon kay Duque, simula nang maging health secretary siya noong panahon ni dating Pangulong Gloria Arroyo at hanggang ngayon ay wala siyang nakita na anumang dokumento o ebidensya na magpapatunay sa nabanggit na sindikato. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558 Tatak, RMN.
Samantala mga kasama, kinumpirma ng Philippine Drug Enforcement Agency na may mga bagong supplier ng illegal na droga sa loob ng New Bilibid Prison. Ayon kay PIDEA Acting Director for Intelligence Services Jigar Monteliano, ilan sa mga source ng drogang nakumpiska nila ay mula mismo sa NBP na ang mga pangalan ay hindi sagap sa radar na kanilang minomonitor. Aniya, mga bagong supplier ay pawang mga convicted Chinese drug lord. Bagamat hindi sa loob ng NBP ginagawa o iniiimbak ang mga droga, ginagamit ng mga drug lord ang kanilang koneksyon para makapag-supply nito sa labas ng kulungan. Ayon naman kay Bucor Legal Officer Daisy Castillote, nagagawa ang transaksyon sa pamamagitan ng cellphone, bagay na kinumpirma naman ng PNP. PCOO Secretary Martin Andanar binatikos ang hearing ng Senado sa fake news. Kasama natin sa balita, Radyoman Deo de Guzman. DCXL Report! Hindi nagustuhan ni Presidential Communications Secretary Martin Andanar ang itinakbo ng hearing kahapon ng Senado patungkol sa fake news. Matatandaan na kahapon ay dumano si Andanar sa pagdinig sa Senado kung saan ay napag-usapan ng ilang issue patungkol sa communications o kay Assistant Secretary Mo Kauson ng PCOO na sinasabing pinagbumulan din ng fake news. Ayon kay Andanar, hindi dapat hearing on fake news ang naging pagdinig kahapon ng komite ni Senador Grace Poe, kundi hearing on Mo Kauson. Paliwanag ni Andanar, sa halos 5 oras sa pagdinig ay sumentro ang hearing sa pag-usisa sa personal blog ni Uson at hindi patungkol sa fake news na dapat na pinag-uusapan. Sinabi pa ni Andanar na hindi dapat husgahan ang kabuuan ng PCOO sa blog ni Uson dahil wala namang kinalaman ng PCOO sa personal na ginagawa ng Assistant Secretary. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyoman Deo de Guzman ng DZXL 558, Tatak RMN. At yan ang mga balita sa oras na ito. Ako inyong Radyoman Jane Martin ng DZXL 558, Tatak RMN. Oras mga kasama, 3:36. That portion was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Mabilis, garantisado, maaasahan. Kaya't mag-I-Remit, I-Remit. May ngiti sa bawat padala. I-Remit, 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 may ngiti sa bawat padala. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. May tanong kami sa mga misis. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ako po si Reginald Roldan ng 1143 Musay Street, Sampaloc, Manila. Suki ng programang Radyo mo sa Nutrisyon dito sa DCXL 558. Nagpapasalamat po ako sa programa at sa National Nutrition Council dahil sa bukod sa panalo na po ako sa mga tamang impormasyon para sa wastong nutrisyon ay nanalo pa po ako ng bagong Samsung J1 cellphone. Sa regalong sustansya, aginaldong kay saya, Christmas promo. Gaya ko, kayo rin, ugaliing makinig sa Radyo mo sa Nutrisyon tuwing Sabado, 12:30
12:30 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon kasama ang ninang sa nutrisyon na si Asek Bernie Flores at Rod Marcelino. Dito sa Radyo mo sa Nutrisyon, sigurado winner na winner ka sa mga impormasyon para sa wastong nutrisyon. Radyo mo sa nutrisyon, kabalikan nyo sa kinabukasan. DZXL 558 RMN Manila Extra Large sa serbisyo publiko. Okay, balik tayo mga kasama sa Sentro Serbisyo sa hapon sa ngalan ni kasamang Princess Javier Castro. Ako si Radyoman Lourdes Escaro. DZXL Sentro Serbisyo sa hapon. Si Attorney Gab Ignacio ng Public Attorney's Office. Kasama pa rin natin, Attorney. Okay, Attorney, tanong natin, yung suporta, saan ba yun nakabase? Sa sweldo ng magbibigay ng suporta, or paano kung marami siyang loan, marami siyang binabayaran, meron pa siyang binubuhay na ibang pamilya? Opo, binabalanse po yan, no? Ang tinitingnan po dyan ay yung pangangailangan po ng bata or nung spouse na nag-claim po ng support, no? Pero syempre po, ang korte po natin ay hindi naman po nagbubulag-bulagan sa kung ano man yung gastos din po nung taong nagbibigay ng suporta. So, tinitingnan din po yan kung sakaling natanggal sa trabaho ang tao pong dapat magbibigay ng suporta. Yan po ay nasa mga konsiderasyon po ng korte, no? So, binabalanse po yan between the needs of the child to be supported and also the capacity of the parent that is obliged to give support. Oo. Kasi minsan naglo-loan yung magbibigay ng support. Of course, gagastusin niya yun sa kinakasama niya na. So, of course, ibabawas yun sa sweldo niya. Yung mababawasan, yung kanyang monthly allowance sa kanyang original na pamilya. Opo. Diba? Pag sinabi po natin ganyan, no, hindi naman po kasi tinitingnan ng ating... Well, tinitingnan natin yung mga factors. No, na yung korte po, tinitingnan yung factors na ganyan. Pero, kailangan lang naman po pakita kung sakaling nga pong 4 ang anak ko. For example, no, 4 po yung bata na kailangan bigyan ng suporta. Then magkakaroon po ng order po ang korte na dapat magbigay ng ganitong amount para doon po sa mga bata. No? Kung paano po hahanapan ng paraan ng magulang na sinisingil ng support, yung ipambibigay po niya doon, ay normally po binabalansin naman yun sa kanyang income. What if kung wala talaga siya maibigay? Kung wala pong mabibigay, wala rin po tayong mapagkukuhaan talaga ng support. Lalo na po, for example, kung yung ating pong sinisingil or hinihingian ng suporta ay nakakulong o kaya po ay baldado o kaya hindi na po nakakapagtrabaho. So talaga pong hindi rin natin mapipilit po yun. No? Ang maaari po pwede gawin dyan ay baka po pwedeng maningil sa mga ibang kamag-anak po. No? Pero again, hindi po yun ang may primary obligation. No? Dahil ang primary obligation pa rin po ay nandoon sa magulang na dapat pong magbibigay ng support. So, maaari pong titignan pa po kung sino pang pwede pang mahingian. But kung wala na po talaga, then hindi po tayo makaka-recover ng support. Okay, kung may trabaho naman pero talagang puro loan? Depende rin po, no? Titingnan po ng ng ating pong korte. Kasi hindi po natin maipipilit din eh. Normally po, binabalanse po naman ng korte yan. So, hindi natin po masasabi kay judge na judge, merong ganito, ganyan yan. Pabenta nyo yung isang coaching ni loan yan or what, no? Yan po ay nasa discretion po ng korte. Okay. Good afternoon, attorney. Pakitanong, okay? Ito po, may anak po ako na nagpakasal sila ng anak ko sa mayor ng aming bayan. May 13 years ang nakalipas. Paano po kung ang babae ay hindi na muli pang nagpakita matapos ang 1 buwan ng kanilang kasal? Paano po kung mag-asawa muli yung aking anak na lalaki? Maraming salamat po, si Jose Tika ng Tanay Rizal. Okay, kinasal. After 1 month, naglaho na yung babae. So pwede raw po ba magpakasal uli yung lalaki? Wala na, hindi na nila alam kung saan yung babae. Hindi na po, no? Kasi ngayon po, for all intents and purposes, siya po ay considered na kasal. So, ang kailangan po nilang gawin dyan ay mag-file po siya ng petition for annulment on the basis of Article 36. Papadeclare po nila null and void yung kasal on the ground of psychological incapacity. Kahit na hindi mo na po alam kung nasaan yung babae or yung lalaki? Yun po, no? Kailangan po maghanap po tayo ng best effort para po maanohan po yun, no? Kasi kailangan po natin ipatunayan yung psychological incapacity. So, pwede naman po niya gawin kung hindi na po talaga niya alam kung nasaan ang kanyang asawa.
Meron po tayo sa civil code po natin, sa family code din po natin, yung pinapa-declare po natin presumptively dead. Oh, yeah. Oo, narinig ko yun. Spouse. Ilang taon yun? 7 years po, if I'm not mistaken po, no? Parang alam ko 7 years. 7 years. Kapag ordinary lang po, and then 4 years kapag siya po ay sumakay ng barko or something. Parang ganun po, no? Somewhere between 7 and 4 years po. Pwede nyo na po ipa-declare na na presumptively dead. Pero ang effect lang po niya, no, kapag bumalik po, nag-reappear po yung spouse natin, maaari pong ma-invalidate pa rin yung pangalawang kasal natin kasi mangingibabaw pa rin po at mananaig pa rin po yung first marriage. So, yun po yung consequence lang nun. If ang ating pong dahilan kung para maputol ang ating pong legal bond ay i-declare natin presumptively dead yung ating spouse. Okay, attorney, hindi raw napirmahan ng mayor ang civil marriage nila ng ex-wife niya. Apo. Di napirmahan ng mayor, then nawala ang marriage contract na verify niya na walang record. Apo. Nilakad niya sa munisipyo sa amin na mapalista kahit walang pirma ng mayor kaya naging valid. Kasal din ho ako sa pangalawa kong asawa. Alin ho ang may karapatan sa kanilang dalawa? Ano pong karapatan po sa kasi yung unang kasal po, no, valid po yun kasi hindi naman po requirement na may pirmadong marriage contract. Ang requirement lang po para maging valid ang kasal ay kapag meron pong pagbibigay ng consent before a solemnizing officer, which in this case po ay nangyari. Nung sila ay humirap sa kay mayor na may jurisdiction kung saan sila kinasal. So, ibig sabihin po, no, kung valid po ang first marriage, yung second marriage po ay automatically void. Pero paano nangyayari na nagkakaroon ng ikalawang marriage? Hindi ba may mga requirements na kinukuha? Paano nakakalusot yun? Usually po, no, dapat merong senomar. Exactly. Para po tayo ay makahingi ng panibagong marriage license, kailangan po, or para po makakuha tayo ng marriage license, hihingi po yan ng senomar, yung tinatawag na Certificate of No Marriage. Opo. So, maaari pong baka hindi nakasulat or hindi rehistrado yung unang kasal po. Ba't ang sabi po ninyo, no, nailista daw, di ba po? Oo, naihabol, kaya naging valid. Nailista. So, ibig sabihin po nun ay hindi siya dapat nakakuha ng senomar. So, kung paano po nila nalusutan yun at nakapagpagawa ng enter into a second marriage, yan po ay maaaring may administrative liabilities. Ibig sabihin baka meron pong irregularity kaya na-issue kaya nabigyan ng senomar at secure ng marriage license at nakapagpakasal before a solemnizing officer. So, ang legal was the first pa rin. Okay. Nais kong malaman, elaborate, attorney, yung pagkinasal ka ng kabataan mo. Legal po ba yung kasal kapag kabataan? Hindi niya sinabi kung ano yung edad eh. Opo. No, basta ang rule po, no, sa family code po natin, ang sinasabi po ay dapat po 18 years. 18 years old and above. So, ibig sabihin po, any age below 18 years old po, invalid po yun. Kahit wala pong blessing from the parents? Pagka 18 to 21 po, mangangailangan po ng parental consent. Pero hindi ibig sabihin po noon na kapag walang parental consent at kayo ay 18 to 21 years old, ay magiging void ang marriage. At most po, magiging voidable po yon, which is yung annulable marriage po. No? Pwedeng pa-annul lang yon. Pero hindi po ibig sabihin na void yon. Void po talaga kapag below 18 years old po, ang isa sa mga kinasal. So kung yung lalaki 30, yung babae 16, invalid po yun at void po yun. No? Wala pong effect yun. Kung baliktad po, ganun din. Kung ang lalaki ay 16 years old, ang babae ay 25, ibig sabihin po pa rin po, void pa rin po yun. Ikinasal po noong 1987 at 16 years old, pastor ang nagkasal. Legal po ba ito? Pastor po ang nagkasal? Opo. 16 years old, 1987, pastor ang nagkasal. Alam ko po, hindi, no? We have to double check po doon sa 1950 na New Civil Code. Pero alam ko po, prior to 1950 or prior to the New Civil Code po, doon po merong 16 and 14 years old na requirement. Pero ngayon po, I think before the family code din, 1950 to 1988 po, no, I think kahit po, basta dapat 18 years old din po kayo. So kung below 18 po ang kinasal, ibig sabihin void po yun. So yung tanong po natin, void po. Paano po pag walang work? Hindi na siya pwedeng obligahin sa sustento?
Kapag wala pong trabaho. Kapag wala pong work. Oo. So hindi na raw po ba Maaari po kasing may ibang pagkukunan ang lalaki ng source of income. Kuwari may negosyo po siya. Meron po siyang inaabangang kuwari po minsan ang farmers din naman po hindi naman po buwan-buwan ang sweldo, pero isang one time big time or 2 times per year po ang crop or ang ani. So depende po yan kung ano po yung circumstances nung ating hinihingian ng Kung siya po talaga itambay lamang na wala nang ginagawa, depende po kasi maaaring may iba pang paghihingian yung taong yon na makakapagbigay ng suporta sa bata. Bakit po may mga nag-file ng alimony suporta na may presyo pa, minsan 100,000 pa? Ano yun? So far, I have no experience po ng alimony dito po sa atin. Pag support po, normally hindi po kasama dyan damages. Kasama lang po talaga yung needs lang po ng bata. Opo. Okay. So baka yung alimony po, baka in a form of a reimbursement, which means yung mga binayaran ng isang magulang or in advance niya, then yun po maaari po. Okay. Attorney, sabi niyo kasi kanina, yung minor talaga, kapag kinasal kang minor, considered hindi kakasal, hindi yun legal. What if meron kayong, alam mo yung sa tribo, sa mga minorities, di ba may mga ganun silang tradisyon? Paano yun? Sakop din mo ba ng batas kung yun ay kanilang paniniwala? Well, sa civil code po natin, dito po sa Pilipinas, ganun po. For at least insofar as Philippine laws are concerned, invalid po yun. Kasi ito po yung requirement po ng ating batas eh. So, kung yung mga Muslim laws po, other religious, I'm not familiar lang din po, pero nung kami po ay nag-aaral po ng law, meron pong concept po ng Muslim laws na meron maaring may iba silang sarili nilang rules when it comes to determining legal capacity. When it comes to mga indigenous peoples naman po, meron din pong I think may certain extent, may certain limit. But I'm not very familiar po kasi dyan, Ms. Lourdes. So I have to read up on it po. Yung anak niya raw sa pangalawang asawa, pwede na bang isama na legal dependent niya na hindi mahabla yung lalaki? Yung anak ko kasi, hindi pa tapos yung annulment pending. Paanong gagawin para maging legitimate yung anak ko sa huli? Ako, okay. Ihahabla po para saan po, Mr. Lourdes? Wala siyang binanggit. Sabi niya lang, yung anak niya raw sa pangalawang asawa, kung pwede niya nang isama sa mga legal dependent niya. So, pwede ba, baka raw kasuhan siya kung isasama niya as legal dependent niya, yung anak niya sa pangalawang asawa? Medyo, po yan. Pero hindi ba lahat naman kapag anak mo, talaga? Dependent mo yun? Depende po. Actually, meron po kasi, depende yan sa concept po or kung ano po yung kanyang sinisingil or for what purpose po. Kasi meron po, minsan may mga rules tulad ng SSS or ng GSIS po. Pag tayo ay nag-claim ng benefit, kailangan po natin patunayan na tayo ay isang dependent. So, kuwari, child na dependent o kaya spouse po na dependent, di ba? Dependent spouse ang tawag. And normally po, minsan, tinitingnan din natin kung dependent ba talaga tayo. Kasi maaari po yung mga anak, hindi naman po dependent sapagkat sila ay abroad or sila po ay may kanya-kanyang trabaho. Hindi na po sila considered na dependent. And hindi automatic po na kasi na, pang presumption po is basta pag 18 and below, tayo po ay dependent, di ba? Pero pwede po kasing mapakita na hindi talaga tayo dependent based on the fact. Okay. So, hindi po natin masasagot ng malinaw yan kasi hindi din po natin alam exactly para saan po yung purpose niya. Siguro magtungo na lang sa PAW. Saan mas may malapit sa iyo 1244 para mabigyan ka ng kalinawan dito sa question mo. Ito naman, ito same pa rin. 14 years old yung age ng first wife niya nung kinasal sila, 1981. Ilang years old po? Sorry po. 14. 14 years old po. Okay po. 1981, kinasal sila. So, may pangalawang wife na siya. Ibig sabihin daw yung first wife niya, hindi yun legal yung kasal. Yung first wife, opo, hindi 14 years old, 1981 daw. Opo. So... Invalid po yun. Ngayon, ang isa pong issue kasi dito sa atin po family ko din, kuwari ganyan po, na meron silang, kinasal sila, so merong apparent marriage. Tapos ngayon, nagpakasal pa sila, second, pero nagpakasal sila sa ibang tao po, Tapos, pero pasok, meron silang legal capacity or parehong above 8 years old. Yung second pa rin po ay maaari pong makonsider pa rin void, kahit na po may legal capacity na. Okay.
Kasi ang rule po natin, no, pag meron pong marriage na na-conduct, kailangan po magkaroon muna ng declaration of nullity yung una, yung kasal po noong 1981. Kailangan po mapadeclare mo ng null and void yun bago pa po tayo makapag-contract ng second marriage. Okay. Second or subsequent marriage. Hindi mo masasabi agad na pwede ka na magpakasal sa pangalawa. Opo, hindi po automatic yun. Hindi po pagka, 1981, below 18 years old kami, so pwede na ako magpakasal ngayon. Hindi po ganun yun. Ayusin mo muna yun. Opo, kailangan po ninyong kumuha ng declaration of nullity, decree of nullity of the first marriage. So that, parang nililinis nyo lang po yun, pinaparecognize nyo po, pinapakonfirm ninyo sa korte na wala pong visa yung unang kasal na yun. So that, pwede na kayong magpakasal ulit. Or magpakasal na talaga ng legal. Okay, for my last question, attorney, for example, sa first wife, nagpa-annul ho kayo. Kaya lang on process namatay si mister. Apo? Yung mga benefits, kanino mapupunta? Okay po, pagka ganyan po, no, pag kayo ay before nagpa-annul ay namatay, ibig sabihin po nun, ang marriage po ninyo is terminated not by annulment but by reason of death. So ibig sabihin po nun, kayo ay considered pa rin as a spouse. Yung first wife. As a surviving spouse. Pero ang problema po diyan, and I have encountered some po dito, no. Sometimes the agency concerned denies the request of the legal spouse. Kasi po ang dahilan daw ay hindi sila dependent dahil hindi na sila nagsasama nung namatay. So ibig sabihin kung hindi ka na po daw sila nagsasama, hindi na sila dependent doon sa namatay, and therefore kahit sila po ay ang legal spouse, hindi pa rin po sila legally dependent spouse. So ibig sabihin po hindi sila makakasingil. So lahat pa rin sa first wife, kahit yung annulment ay nasa proseso nung namatay siya. Opo, pero tama po 'yun, no. Kaya lang kung ang first wife po ay hindi na po dependent doon sa namatay. So yung ibang government agencies po tinitingnan kasi nila ang requirement na dapat ay dependent po kayo, dependent spouse. So ibig sabihin hindi makakapag-claim pa rin si first wife. Sino magki-claim? Anak na lang? Hindi po. Yung mga anak na lang po, no. Pero so pareho yung wife wala. Pero parehong wife po wala kasi yung isa hindi po siya yung legal spouse. And yung isa naman, hindi po siya yung dependent, di ba? Well, fair nga naman yun, di ba? Talagang sa bata na lang. Tama po. Oo. Well, anyway, attorney, ang ganda ho ng ating talagayan ngayon. Marami tayong natutunan sa usaping legal. Pero bilang abogado, ano po yung inyong payo sa ating mga kababayan na hindi po, mapunta sa ganitong kagulo at kagasto sa sitwasyon? Apo. Dapat po unang-una po, no, lagi naman pong bukas ang ating mga district office, ang mga PAO district office po sa buong Pilipinas. Lagi pong bukas yan para po magbigay ng legal na abiso. Hindi naman po kailangan na magkakasuhan po tayo kaagad pag tayo po ay pumupunta sa ating opisina. Pangalawa po, meron po kaming service po na ginagawa yung tinatawag na mediation, kung saan kami po ay pwedeng sumulat doon sa inyo pong taong nirereklamo para po tayo ay magkaharap. Kayong dalawa po at ang ating pong abogado upang mapagbati at ma-resolve ang inyong concerns nang hindi po pumupunta sa korte. Isa po sa mga misunderstandings po yan, no? Ang mga abogado po ay hindi po atat o gusto pumunta kagad sa korte at magsampa ng kaso. Kung maaari pong pwedeng iwasan, yan po ay ating gagawin. So, yun po, Ms. Lourdes, pwede po tayong dumulog sa ating mga PAO District Office upang humingi ang alam ko, sir, meron kayong hotline or on? Meron din po. Okay. Ang ating pong hotline dito po sa PAO Central Office, ang number po ay 929-9436. Ulitin ko po, no? Ang ating pong PAO hotline ay 929-9436. Okay, Attorney Gab Ignacio, mabuhay kayo. Maraming salamat sa oras. Maraming salamat po. Sa ngalan po ni Chief Public Attorney Dr. Presida Rueda Acosta, ito po ulit si Attorney Ignacio. Nagbabati sa inyong lahat ng magandang hapon. Thank you so much. Libreng nakausap natin si Attorney Gab Ignacio. Busy ho yan pero may almost an hour sa ating program. And kay Ma'am Persida Acosta, thank you sa iyong pagpapahiram sa iyong abogado. Kasama ko yan sa palasyo sa Malacanang, si Attorney Acosta. So thank you Attorney Persida Acosta sa oras ng iyong mga abogado sa Public Attorney's Office. Again, kung may mga tanong kayo, wala kayong malapit na PAO office sa bakuran ho ninyo or sa lugar ho ninyo, tumawag na lang kayo sa 929-9436 929-9436 at meron po mga mag-a-assist ho sa inyo dyan. Lahat ng bagay pwedeng pag-usapan ho yan. Ano po, para ho hindi ho tayo maipit sa mga usaping legal.
Grabe, first hosting ko ng show na ito, binigay sa akin ni MJ ay annulment agad. Gusto ko ang topic na to. Maraming salamat sa mga texters, sa callers natin at sa inyong lahat. Sa ngalan ni Princess Javier Castro, sa Sentro Serbisyo sa hapon, mga kasama ako si Rajuman Lourdes Escaro. Sentro Serbisyo sa hapon. Nais mo ba ng payong legal mula sa Public Attorney's Office o ng medical advice mula sa mga ekspertong doktor? Sentro Serbisyo sa hapon. Gusto mo bang malaman ang sitwasyon ng iyong mahal sa buhay sa ibang bansa o itulog ang kanilang problema sa POEA, DFA at OWA? Sentro Serbisyo sa hapon. Ang programa L558 RMN Manila. Extra large sa balita at komentaryo. Extra large sa tugtugan at extra large sa serbisyo publiko. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita, Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas! Hapon ng Miyerkules mga kasama, January 31, 2018. Kami po inyong radyoman, Jane Martin. Live tayo sa lahat ng RMN station sa buong bansa at sa WRMN New York, USA. Ako naman si Radyoman Errol Kabatbat. At sa Facebook mga kasama sa RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Sa detalye ng ating mga balita, inatasan na ni Transportation Secretary Arthur Tugade ang Toll Regulatory Board na ibasura ang bagong paraan ng pangungulekta ng toll fee sa Skyway. Matapos na magdulot ng kalituhan sa mga motorista ang pagpapatupad ng bagong collection scheme na naging sanhi ng pagbibigat ng trapiko. Ilalim kasi ng bagong collection scheme, 2 beses dapat na huminto sa Skyway ang mga motorista. Dahil bukod sa payment booth, ay meron pang toll booth sa gitna kung saan dapat isurrender ng mga motorista ang kanilang slip na naglalaman ng QR code. Sabi ni Tugade, kaya nga tinawag na expressway ang daan dahil dapat mabilis at convenient ito para sa mga motorista. Samantala, 9 na barko ng China namataan sa Scarborough Shoal. Kasama natin sa balita, Radyoman Rhea Mamogay. 9 na barko ng China ang namataan ng militar sa karagatang sakop ng Scarborough Shoal o Panatag Shoal matapos na magpatrolya kanina ang mga tauhan ng Philippine Navy at Philippine Air Force gamit ang TC-90 aircraft na ibinigay ng Japan. Ayon kay Northern Luzon Command spokesperson Lieutenant Colonel Isagani Nato, ang 9 na mga sasakyang pandagat na ito ay 4 na barko ng Chinese Coast Guard, 4 na walang pangalan ng barko ng Chinese at isang fishing vessel ng Chinese, habang namataan din ng militar ang 4 na bangkang pangisda ng mga Filipino. We are doing everything. Kasama na po yung ating kasundaluhan mula sa Navy, ang ating Air Force at sa tulong na rin ng ating mga tropa dito sa Army. Lahat po ay nagtutulong-tulong para magawa po ang aming mandato para protektahan at siguraduhin secured ang ating teritoryo. Sa kabila naman na namataan ang 9 na barko ng China sa Panatag Shoal, nananatilian niyang normal ang sitwasyon sa lugar dahil hindi na anya nagbabangayan ang mga mangingisdang Pinoy at Chinese Coast Guard. Sa ngayon, sinabi ni Colonel Nato na itutuloy lamang nila ang kanilang maritime air patrol, partikular sa mga lugar ng Batanes, Panatag Shoal at Benham Rise, upang protektahan ang teritoryo ng bansa laban sa mga mananako. Kasama mo sa Kampo Aguinaldo, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558 Tatak RMN. RMN News, the sound of the nation. Report.
Muling nagbuga ng abo ang Bulkang Mayon kaninang alas 11:56 ng tanghali. Kaya naman muling nagpaalala ang PHIVOLCS sa mga residente sa panganib na dala ng bulkan. Lalo na't ayon sa Environmental Management Bureau ng Department of Environment and Natural Resources ay nasa critical stage na ang kalidad ng hangin sa Albay. Sabi ni PHIVOLCS Director Renato Solidum, consistent pa rin ang pamamaga ng bulkan at posibleng anumang araw ay magbuga ito ng mas maraming abo, lava at iba pang volcanic materials. Pero sa kabila nito, normal pa rin ang operasyon ng Legazpi City Airport at mas lalo pang tumaas ang tourist arrival sa Albay. Sa kaugnay na balita mga kasama, 50 milyong piso ibinigay ng Malacanang para sa mga residenteng naapektuhan ng pag-aalboruto ng Bulkang Mayon. Kasama natin sa balita mula RMN Legazpi, si Rajuman Leo Barceliano. Tulong mula sa Palasyong Malacanang o National Government sa mga biktima ng pag-alboruto ng Bulkan Mayon sa Albay hanggang na ngayon. Ni Albay Governor Al Francis Bichara nakapaloob sa naturang cheque mula sa Land Bank of the Philippines na dito ito ipinaluwal at dito rin ito i-withdraw. Malaking pasalamat ngayon ng mga Albayano sa tila talagang alapanos na aksyon ng Pangulo at tulong sa mga biktima sa patuloy na pag-alboruto ng Bulkan Mayon. Matatandaan na unang nagpaluwal ng 25 million ang bumisita ito nitong nakalipas na araw at totalmente nasa 75 million pesos na ang tulong ng Palasyo at ng Pamahalang Nasyonal sa biktima ng Bulkan. Matatanda nagpadala rin ang Davao City Government ng 4.5 million peso para naman tulong sa apektado ng bulkan. Matapos ito mag-alboruto, 17 araw na ang naturang bulkan sa lalawigan. Ito yung Rejuman Leo Barceliano mula sa lungsod ng Ligas, Tata RMN. Deadline ng 2018 annual report para sa mga dayuhang naninirahan sa bansa, wala ng extension ayon sa Bureau of Immigration. Kasama natin sa balita, Rajuman Raquel Bayan. Nagpaalala ngayon ng Bureau of Immigration sa mga foreign nationals na nanirahan dito sa bansa na hanggang Marso 1 na lamang maaaring mag-file ng 2018 annual report. Ayon kay BI Commissioner Jaime Morente, hindi na may extend pa ang deadline na ito kung saan dapat ideklara o ipresenta ang Alien Certificate of Registration ID at magbayad ng 300 piso para sa annual report fee at 10 piso naman para sa legal research fee. Sa mga mabibigong mag-ulat matapos ang March 1, 2018 ay posibleng pagmultahin o maharap sa paglabag sa alien registration law ng ating bansa. Mula sa lungsod ng Maynila, Rajuman Rakalbayan ng DZXL 558 at ang RMN. Sa iba pang balita mga kasama, tiniyak ng Office of the Civil Defense na walang tatanggaping sahod sa dating Customs Commissioner at ngayon ay Deputy Administrator ng Office of the Civil Defense Nicanor Faeldon habang ito ay nakakulong. Sabi ni Defense Secretary and National Disaster Risk Reduction and Management Council Chairman Delphine Lorenzana, hindi kasi magagampanan ni Faeldon ang kanyang trabaho habang ito ay nakakulong sa Pasay City Jail. Umaasa naman si Lorenzana na makakalaya agad si Faeldon para magampanan na nito ang kanyang tungkulin. Si Faeldon na may ranggong Assistant Secretary, may salary grade na 29 ay may buwan ng sahod po na 128,000 pesos. House Speaker Pantaleon Alvarez at MRT3 General Manager Rodolfo Garcia nagkasagutan sa pagdinig kanina sa Kamara. Garcia pinag-iisipan ng magbitiw sa pwesto. Kasama natin sa balita, Rajuman Conde Batak. Nagsabong nga kanina sa pagdinig ng House Committees on Transportation at Public Works sina House Speaker Pantaleon Alvarez at MRT3 General Manager Rodolfo Garcia. Nagkataasan ng boses sina Alvarez at Garcia matapos na ungkatin ng Speaker ang kakayahan ni Garcia dahil sa walang tigil na aberya ng MRT operation. Wala ding tiwala si Alvarez sa pahayag ni Garcia na magagawa nilang patakbuhin ang Dalian Trans ng China kahit inamin noon ng MRT management na hindi ito akma sa riles ng tren. Alam nyo, mahigit isang taon na rin, pero bang pagbabago? I think it's just getting worse.
Sa sobrang pagkapiko ni Garcia kay Speaker ay pinagtaasan niya ito ng boses at sinabi na gusto na niya magbitiw sa pwesto. Tinangkapan ni Garcia na mag-walk out sa hearing pero bumalik din ito ng pagbantaan ni Alvarez na iko-contempt. Sa huli ay nagsorry naman si Garcia kay Alvarez matapos napakalmahin ni House Majority Leader Rodolfo Parillas. Hindi na rin tinapos ni Garcia ang pagdinig at nagpaalam na ito para magpa-check up sa clinic. Kasama mo sa kamera, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558 Tatak RMN. Panukalang dapat ay may lisensya ang mga vlogger. Itinubaya na ng Malacanang sa Kongreso. Kasama natin sa balita, Radyoman Deo de Guzman. Hayaan na lang ng Palasyo ng Malacanang ang Kongreso na sa panukalang magkaroon ng lisensya ang mga vlogger bago magsimula ng kanilang mga vlog. Ito ang sinabi ng Malacanang sa harap na rin ng panukala ni Senador Manny Pacquiao na kailangan magkaroon ng lisensya ang mga vlogger para maprotektahan ang interes ng tao bayan at mapigilan ang sinuman na manira lamang sa isang tao. Ayon kay Presidential Communications Assistant Secretary Ana Marie Banaag, prerogatibo ng Kongreso ang paggawa ng batas kaya ito na ang bahala kung ano ang dapat na gawin. Ang mahalaga lang anya ay dapat mapangalagaan ang karapatan ng lahat na nakasaad sa saligang batas. Pero sakali anyang malabag ang karapatang pantao ay hindi talaga magkakasundo ang ehekutibo at ang legislatura. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyoman Deo de Guzman ng DZXL 558 Tatak RMN. Napunta sa 13th Division ng Court of Appeals ang petition for review na inihain ng online site na Rappler laban sa naging desisyon ng Securities and Exchange Commission sa pagkansila ng kanilang Certificate of Incorporation. Si Justice Rafael Santos Jr. ang naatasang magresolba sa petisyon habang tatayo namang chairman si Justice Apolinario Bruselas at si Justice Socorro Inting naman ang tatayong senior member. Matatanda sa desisyon ng SEC lumabag sa batas ang Rappler hinggil sa pagbabawal sa mga dayuhan na magmay-ari ng media entity. Pero giit ng Rappler, ang desisyon ng SEC noong January 11, 2018 ay isang uri ng pag-atake sa press freedom. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Samantala mga kasama, Senador Tito Soto, kinwestiyon ang pagsusuri ng PAW sa mga nasawing biktima ng dengue vaccine. Kasama natin sa balita, Radyoman Grace Mariano. Babalikan natin ang report ni Radyoman Grace Mariano. Samantala, balita sa probinsya, 2 ginang kabilang ng isang buntis arestado sa magkahiwalay na drug buy-bust operation sa Cagayan de Oro at Misamis Oriental. Kasama natin sa balita mula RMN Cagayan de Oro, si Radyoman Annaliza Reyes. Aresto nagkapulisan sa Cagayan de Oro at Misamis Oriental ang 2 ginag sa magkahiwalay na drug buy-bust operation kahapon. Unang naaresto ang 48 anyos na si Helen Lagumbay, may asawa na taga Zone 6 Igpit Upol, Misamis Oriental. Si Lagumbay ang nagsisilbing runner umano sa naaresto ring si Jamil Pampa, 32 anyos. Nakuha mula sa mga suspect ang 2 sachet ng shabu at buy-bust money. Samantala, naaresto naman sa Barangay Balulang, Cagayan de Oro ang isa pang ginang na nagpakilalang 3 buwang buntis na si Raiza Bansara, 29 anyos na taga Balui, Lanao del Norte. Nakuha mula kay Bansara ang 6 na sachet ng shabu na nagkakahalaga ng 6,000 piso. Si Bansara rin ay nagsisilbing drug courier mula sa Lanao del Norte papunta dito sa Cagayan de Oro. Kauban nimo sa DXCC RMN Cagayan de Oro, Radyoman Annaliza Amontos Reyes, Tatak RMN. Balikan po natin ang report ni Radyoman Grace Mariano. Senador Tito Soto kinwestiyon ang pagsusuri ng PAW sa mga nasawing biktima ng dengue vaccine. Ino-question nga ngayon ni Senate Majority Leader Tito Soto III ang ginagawang pagsusuri ng Public Attorney's Office o PAW sa mga nasawi na nabakunahan ng anti-dengue vaccine na Dengvaxia. Tanong ni Soto, medical group na ba o under ng Department of Health ang PAW na sa pagkakaalam niya ay nasa ilalim ng Department of Justice. Nangangamba si Soto na posibleng hindi tumayo sa korte ang magiging resulta ng investigasyon ng PAW dahil hindi naman mga forensic experts ang mga ito. Sa kanyang pagsalang sa Commission on Appointments o CA hearing ay ipinaliwanag naman ni Health Secretary
Secretary Francisco Duque III na ang tao ang kumakatawan sa mga biktima ng dengue. Ayon kay Duque, inaasahan ngayong Biyernes ay mailalabas na ang resulta ng investigasyong isinasagawa ng mga technical experts at ng University of the Philippines Philippine General Hospital. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DSEXL 558, Tatak, Aremen. RMN News, the sound of the nation. Report. RMN News, Sports News. Ipinalasap ng Utah ang pinakamasaklap na pagkatalo ng Golden State ngayong season matapos tambakan ng Jazz ang Warriors 129-99 sa NBA. Hindi nakaporma ang Warriors sa magandang laro ng Jazz mula sa 35-30 na score pagkatapos ng first quarter. Umarangkada ang opensa ng Jazz para iwanan ang Warriors. May team high 23 points si Ricky Rubio habang nag-ambag naman ng 20 si Joe Ingles para sa Jazz. Umiscore naman ng 27 points si Klay Thompson para pangunahan ang Warriors. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama sa isang pambihirang pagkakataon po, abay kalmadong hinikayat ni US President Donald Trump ang Republicans at Democrats na magkaisa para sa ikabubuti ng Amerika. Sa State of the Union address ni Trump kanina, nanawagan siya sa dalawang partido na isang tabi muna ang politika. Kabilang sa mga tinalakay niya yung planong chain migration na umani ng pambubu ng audience. Iniisa-isa kasi ni Trump ang kanyang 4-step plan sa immigration gaya ng path to citizenship para sa 1.8 million undocumented immigrants pagtatapos sa visa lottery program at sa family-based immigration. Binanggit din ni Trump ang pag-modernize sa kanilang nuclear arsenal bilang depensa sa bantang nuclear program ng North Korea. Mga kasama, yan po ang kabuuan ng mga balita natin ngayong hapon ng Miyerkules. Sa mga Tagalawag, susunod na ang programang IFM Tambayan kasama si DJ Shantia ng DWHP Lawag 99.5 FM. Kasama niyo po sa extra lawak na pagbabalita, ako si Radyoman Jane Martin. At Radyoman Errol Kabatbat, ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sumainyo ang bagong tunog ng pinakamalaking mga balita sa Luzon, Visayas at Mindanao. Abot dinig na at pangunawa ng bawat Pilipino. Saan mang sulog ng mundo, saan mang panig ng bansa. RMN News Nationwide, the sound of the nation.